Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng crab meat balls with sweet chili sauce. And here are the following ingredients. Ang ating first step, dito sa aking mini chopper, kinat ko lang yung crab sticks at inilagay ko dito. Ipipuree natin ito. Crab sticks ang ginamit ko instead of crab meats. Pero kung meron naman kayong crab meat, by all means yun ang gamitin nyo. Kasi mas mura ito at saka ito lang ang available dito. This one is ready. Mag-proceed tayo sa ating next step. Dito sa isang large mixing bowl, transfer ko lang yung dinurog nating crab meats. Then, i-add na natin yung cornstarch. Add natin yung flour. Yung baking powder. Yung salt. At yung ating water. Nahaluin lang natin to. Mag-cook lang tayo for about a tablespoon. Then, bibilugin lang natin to. Irorolyo lang natin between our palms. Then, transfer lang natin sa plate at continue lang natin tong procedure hanggang matapos natin lahat. Kung gusto nyo na pare-pareho ang sukat, pwede kayong gumamit ng measuring spoon. Nakagawa ako ng 20 balls, then mag-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step dito sa ating pan, magpakulo lang tayo ng tubig or mag-init lang tayo ng tubig at pakukuluan natin yung balls. Lutuin lang natin to hanggang sa mag-float yung balls. Continue lang natin ang pagpapakulo for about 2 to 3 minutes. Ayan, nag-float na yung mga balls. This one is ready. I'm using a slotted spoon. I-transfer lang natin to sa isang plate. Lalamigin lang natin to at ilalagay ko sa freezer for about 30 minutes. Habang hinihintay nating mag-freeze or lumamig yung ating balls, gagawin na natin yung sauce. Dito sa isang saucepan, ilagay na natin yung water, add natin yung sugar, then yung ating ketchup, then add natin yung chili flakes, depende sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. Haluin lang natin to and we will simmer this hanggang sa kumulo. Ayan, kumukulo na yung ating sauce, pwede na natin i-add yung cornstarch slurry. Dahan-dahan lang ang pag-add at continuous lang ang paghahalo para hindi siya mamumuo or magiging parang paste. You can add salt kung gusto nyo, pero okay na sa akin itong lasa niya. This one is ready, switch off na natin. After half an hour sa freezer ng ating balls, magpe-preheat na tayo ng oil dito sa ating pan at ipiprito na natin yung crab meat balls. Prito lang natin to hanggang maging golden brown. Ayan, golden brown na yung ating balls. Transfer lang natin to sa plate with the paper towel to absorb the excess oil.
You can also use this recipe sa fish balls. Gamit lang kayo ng fish na hindi masyadong malansa, like yung labahita. Meron din akong old video ng fishball. Check nyo na lang yung link sa description box. Mas maganda kung kayo na lang ang gagawa nitong fishball or crab meatballs na isi-serve mo sa family mo, at least sigurado ka na safe at malinis ito. There you have it, our crab meatballs with sweet chili sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.